Mga kaibigan, may bago tayong video today. So pupunta tayo ngayon sa Southwoods. Ang design natin ngayon is white base coat with fine lines ng black. Tsaka may isa din tayong ginawa ditong part is yung black naman yung base coat tapos fine lines natin ang white. So ang ginamit natin dito is yung ginamit din natin kay Hungry Syrian na flooring. Yung style niya is yung may gamit tayong ketchup bottle. So bakit ba tayo gumagamit ng ketchup bottle? So yung ketchup bottle kasi is mas maliit yung lalabasan ng liquid. So ginagawa namin, naglalagay kami ng resin doon, nakahalo na to, A and B, tapos may color na. Then isasara namin, i-tape namin para sure na pagka ginanon mo, hindi matatanggal yung takip ng ketchup bottle. Tapos ito yung gagamitin nating pang fine line. Okay, so punta na tayo sa video. Ang unang ginawa namin is surface preparation. Of course, kahit na anong flooring project, ang una talaga is kailangan maganda yung sahig. Malinis. If ever may coating siya before, natatanggal na. And if naka-tile siya, i-check natin kung lahat ng tiles ba is sound or pagka kinatok natin, solid yung tunog. Pag hindi or madami na talaga, kailangan na natin. Pagka ilang parts lang yung sira, tapos mukhang matibay naman yung tiles, re-repair lang natin to ng ground. Pero dito, nag-grind kami, tapos nag-apply kami ng primer. Then nag-full putty kami. Itong full putty naman is ito yung para sa mga cracks, mga uneven, kung may mga malalalim. Doon to gumagana. Ang putty is epoxy din na may halong patching compound or mga powders.
namin ng design coat. Okay, so sa design coat, dito na tayo magde-design kung ano yung color natin, kung ano yung theme natin, kung ano yung style na gagawin namin. So dito, white base, then black highlights. Tapos yung pagkaka-drawing is dito may konting skill talaga na kailangan is dapat maganda yung pagkaka-drawing mo. Tapos gagamitan mo to ng ketchup bottle. So dito si Master Erwin ang gumawa, siya yung nagpa-fine lines namin. Then, pagka natuyo na to, kinabukasan, pwede tayong mag-retouch. Kung may mga parts na nasobrahan ka ng itim, pwede mo siyang i-retouch ng konti para ma-edit yung design. Then, pagka natuyo yun, it's time for the clear coat. Okay? So, yan. Natapos na natin yung project, naka-clear coat na ganda. So, maganda talaga, natuwa din yung homeowner natin na sa Southwoods. And, hopefully, kayo kung gusto nyo yung ganitong design, may natutunan kayo sa video namin na to. Okay? Comments sa last videos, okay? Madami na yung nagko-comment natin. Okay. So, kay Ma'am Dela Ray Reid Ausan. Sana meron sa Iloilo Park. Ang ganda ng outcome. Thank you. Pati dun sa video na to, maganda din yung outcome. Yes, sa Iloilo, you can message us, and if ever may mga tayo dyan, applicator na malapit, ma-refer namin sa inyo, guys. So kung kayo, may mga projects din kayo sa malalayo pero sa Philippines pa din, don't hesitate to call us. May mga ma-refer kami if may mga malalapit sa inyo. And if wala naman, tapos gusto nyo kayo yung dun sa area nyo, mag-attend kayo ng training namin para at least dun sa area nyo may applicator na. Okay? So Sir Edgar Mantilla, yan. Ayos talaga, mayroon na naman akong natutunan. Thank you, Sir Edgar. Sa last video, nandiyan din si Sir Edgar. So, Sir Ronnie Gaspi, ilang oras bago matuyo? Okay, so per coating, ang sinasuggest namin overnight. So, 8 hours. 8 hours, pwede na siyang matapakan. Tapos, if ever dadaanan na siya ng kotse or ng mga forklift, 3 days po. Tapos, if ever gagamitan na siya ng mga chemicals, mga hydrochloric, hydrofluoric acid, 7 days ang full cure natin. Okay? So, RM. Waterproof na siya. RM tawag. Waterproof na siya. Yes, waterproof po talaga siya. Hindi tumatagos ang tubig sa kanya. So, ginagamit din namin to for roof deck kung kailangan namin mag-primer ng mga pang-waterproofing kasi talagang solid na siya. Hindi siya tatagosan ng tubig. Okay? Sir Jerry Oblea,
Sir, paano po umorder ng mga chemicals na gamit sa floor? Yan, so message us. Don't forget sa Facebook, sa TikTok, and sa Instagram, you can follow us there. Pero sa Facebook po talaga mag-message kayo doon at may mag-reply sa inyo. So weekdays from 8 to 5 usually. And Sir, putuanon ini. Tiga putuan si Sir. Shout out Idol, saan ba tayo makakabili dyan ng epoxy resin flooring? Watching from Butuan City, Mindanao. Yan. Sana mapansin mo ako. Big thanks Idol. Ganda ng content mo. Subscribe done na Kadi Idol. Galingan nyo. Okay. Thank you, Sir. Tiga Butuanon. Yun. Pwede nyo kami message sa Facebook, Sir. May mag-reply sa inyo. Pwede mag-deliver dyan. Pero sa Mindanao, we have our Davao Distributor. You can message them. Davao Epoxy Resin. You can message them para sa Mindanao needs natin ng resin. Okay, so thank you guys. Sana may natutunan na naman kayo. And don't forget, like, comment, and subscribe here. May bell button din tayo. Don't forget to click it para at least kada may bagong upload tayo, nandun din kayo, napapanood nyo. And sa Facebook, Instagram, follow us there. And sa TikTok, may TikTok na din tayo. So kung mahilig kayo mag-shorts, mga ganyan, manood ng mga mabibilis na videos, yung TikTok natin, madaming designs dyan. Okay, so thank you for watching. Have a nice day. And all I can say is, mapapamajestic ka sa ganda.